Nagbibigay ito ng malambot, makinis lalo sa kutis, binabawasan din ang hindi pantay na kulay, pinoprotektahan ng ating balat. At tara't simulan natin, kumuha ako ng rice flour. Lagay lamang ako dito ng 1 teaspoon po. Dito nga sa pinaka-rice flour, tumutulong magbigay lambot, kinis sa kutis na nagbibigay na pantay na kulay. Pinoprotektahan nito ang ating balat. Pagkalagay-lagay ko ng pinaka-rice flour, kumuha pa ako ng sangkap na kakailanganin, ang aloe vera gel po. Kahit pa sariwang aloe vera, pwede natin gamitin, babad lamang sa tubig yung pinakadulo, tanggalin natin yung pinakadagta para maiwasan ang pagkaroon ng makati sa balat. Napakaganda ng benefits ng pinaka-aloe vera lalo sa ating kutis. At pagkatapos po, halu-haluin lamang natin tong mabuti. At kung mapapansin nyo, sobrang sticky pa rin ang pinaka-texture nito, magdagdag lang po ng aloe vera gel para lumabas ang tamang texture niya. At pagkatapos, naglagay din ako dito ng grapeseed oil, 1 teaspoon po. Ang grapeseed oil po, napakaganda sa kutis, mayaman sa vitamin E kasama ng antioxidant na tumutulong magbigay puti na pantay na kulay sa ating mga balat. Pinapanatilihin din itong moisture at hydrate lalo sa ating mga balat. Marami rin pwedeng paggamitan ang pinaka-grapeseed oil, maganda sa ating balat kasama na rin sa ating mga buhok. Pero dito sa ating ginawa, tumutulong na rin tong magbigay moisture lalo sa ating mga kutis. Sa paghalo-halo ko nga nito, heto na yung malakrim ang datingan niya. Napakaganda gamit-gamitin. Sa panahon ngayon, sobrang nagdadry ang ating balat dahil na rin sa panahon o yung lamig. Heto nga ang magbibigay moisture at napakaganda sa kutis na pinapanatiling hydrate. Bukod sa naglalaman ito ng grapeseed oil, mayaman siya sa vitamin E at fatty acid. Nabalik nito sa ganda, moisture ang ating kutis. Kasama na dyan na maiiwasan nito ang magkaroon ng pagningitim o pinaka-dark spot lalo sa ating mga balat. Idirektang imas sa ating muka, ibabad lamang ito ng 20 minutes. Kahit pa po pang araw-araw ay napakainam nito lalo sa ating mga kutis. Higit sa lahat, tumutulong din to lalo na rin sa may mga acne. Kasama na rin ang pagkaroon ng fine lines at wrinkles sa ating balat lalo sa ating mukha. Dahil ang grapeseed oil tumutulong tong magbigay ganda dahil mayaman siya sa vitamin E. Pinapangalagaan nito ang ating balat lalo na rin sa pagkaroon ng dryness. Kasama na dyan na naglalaman to ng omega-6 fatty acid. Pinapabuti nito ang texture ng ating balat, kahit anong skin type ay pwedeng-pwede pong gumamit nito. Na pinapanatilihin itong malusog ang ating balat na hindi rin talaga nagkakadry, sobrang moisture. Na bagay din talaga sa panahon ngayon na maiiwasan ang pangulubot o pagdadry ng ating kutis. Thanks for watching guys! Bye!